kayo dyan? Hi guys! Good evening! Good evening daw. Morning pa dyan sa inyo. Okay. Hi, hello! Buwan na. Sayang na. Hello! Ano? Sabihin mo? Hi again! Welcome to our channel guys. Nandito na naman tayo para sa episode 3 ng ating love story. Ayan, kasi ang dami na naman nag-request na gustong ituloy namin. So, andito kami para sa inyo guys. Yung mga nag-request na kayo ha, masyado kayo chismoso ha. Okay, anyway guys, at may nag-request na ang sabi ay, kung pwede, si Edgar naman ngayon ang magsasalita. So, pasalitaan natin guys, tingnan natin kung anong masasabi niya. Tungkol saan? Okay, yung episode 3. Ay, oo, yung... Episode 3 na tayo. Nasabi na natin, narinig ko naman yung sinabi ko kahapon. Yung tungkol sa pamamasyal natin, na ipinasyal mo ako, pinakain mo ako ng mga hindi ko kilala. Tapos, yun ngayon ay kung paano raw na umpisa ang panliligaw. Kung paano Bigla na dumarating yan, di ba? paano panliligaw, paano nag-umpisa. Sige nga, sige ikaw magsalita. Naalala mo ka? Oo, yung... Siya kasi, yung guys, yung nung siya nandun sa siya lang mag-isa, parang nakakaawa kasi parang basang sisiw. Basta sisiw. Wala siya kilala doon sa Roma siya lang nakakaawa tsura niya noon, isang lamig-lamig pa, gano'n. Kaya nahulog yung loob ko sa kanya Kaya gano'n, wawa pa tapos na-develop na rin siguro dahil sa tagal ba namin lagi kami magkasama ayun, na-develop na. Kung saan ako pumunta, nandiyan siya. Tapos, gano'n, ang nangyari. Yung tawag na, develop. Develop, oo. Lagi magkasama. Na-develop. Oo, yun. Kasi lagi kami magkasama. Tapos, yung malungkot kung wala kang doon. Dahil kasama pa yung panahon, palamig, winter, tapos ka. makulimlim lagi. Lagi, oo. Diba? Yung yung araw, kahit may araw, malamig pa rin. Dahil magsuot ka ng makapal. Kaya gano'n ang nangyari. Ano pa? Kasi Tapos, paano mo ako niligawan umpisa noon? Walang matandaan ko yung details na ba yan? Nakalimutan natin sa... Basta ang alam ko noon malapit na ang loob ko sa'yo Wala na akong iniisip na basta understand ko na talaga hindi na ako pagka manligaw talaga ako, sasagutin talaga ako, sigurado talaga ako, nakikita ko Ganon? Oo. Ikaw na. Hindi ka lang ligaw? Naligaw ko pero... Paano? Nalimutan mo? Saan ba kong naligaw doon? Sa kutse ba yan? Sino mo alam niya, sa kutse, Hindi ka sa pag-driving. Ayun. Nung kasing, tinanong niya ako, marunong ka bang mag-drive? Ganyan, kasi siyempre, siya ang nagdadrive lagi. Sabi ko, hindi pa ako nakapag-aral ng pagdadrive. Sabi niya, gusto mo turuan kita? Sabi niya, pumunta kami. Meron dito maluwang na parang garden, pero may kalsada siya na maluwang na medyo walang tao, kaya pwede natin puntahan para siyang garden. Hindi pa bawal, sabi ko, hindi naman daw. Marami naman nagpa-practice doon minsan, kaya yun, pumunta kami doon. Tinuruan niya ako guys, tapos ayun yung pagtuturo niya ng primera, hindi naman automatic yung manual. Manual yung ang kutsi niya noong una, na nabutan ko ay yung ginamit namin doon ay yung Auto Bianchi. Italian na Yung parang maliit na mini minor? Oo, parang mini minor talaga. Ang forma. Pero siya, Abarth yun yung Fiat. Lancia ang may Fiat Lancia. Lancia ang may produkto nun. Di ba yung Fiat yun? Hindi. Lancia.
Ngayon, tinuruan niya ako mag-drive. Alam niyo naman, syempre yung pagkakambyo, yun, ganyan, sabi niya, naku, hinahawakan niya yung kamay ko tapos kumititig, guys. Ang lagit na tingin. Ngayon, tumitingin tapos napapatingin kami ng na nagtititigan, gano'n alam nyo na, yung mutual understanding. Oo. Parang tuloy akong kinikilig na alala ko. Di ba kasi noon di ba? Pagka bago lang kayo. Pero ang payat mo noon Ay, payat ako noon guys. Check ako na noon. Check ako noon. Tapos may bangs siya noon guys, ganito ang bangs niya, ganyan. Parang yung putol ng buhok, ganito, ganyan, ganyan. Pero ang niya noon, ganyan, ang putol sa bangs niya, ganyan, tapos parang noon. Yan. Pero ng buhok mo noon, tapos black na black ang buhok mo. Black mo na ako. Never pa na hair dye itong buhok ko. Tapos, yun, tapos ano pa? Ano pang ginawa natin? Tapos yung namamasyal tayo sa Porta Portese, tapos bumili tayo ng mga jacket, kung saan mga yung pang-winter na jacket para kasi yung damit mo naman na kasi nung pumunta ka doon akala mo pares lang ang klema dito sa Pilipinas doon. Pagdating mo doon, nakamaong ka, makapal nga yung maong mo ginawin ka pa rin Ano na nga Iba talaga yung merong... Hindi naman woolen, wala siyang lining na wool. Tapos Kailangan yung wool. mag-jacket ka pa ng long sleeve, yung talaga lana, Dapat doon guys, pag winter, 5. Meron yung sando na silk na dumidikit talaga. Pangalawa, yung golf na yung knitted. Tapos kung giginawin ka pa talaga yung jacket, yung shawl, yung tinupay yung ulo mo na gano'n, malamig talaga. yung guantes, ang daming suot doon, grabe. Tapos pag magpantalon ka, kailangan pa meron kang stockings na yung pantyhose na makapal. Ganon kasi mainit doon guys. Ay mainit, malamig. Ganon yun. Ganon ang niligawan noon. Tapos, nung niligawan niya ako, hindi naman ako kumibo. Hindi ko naman sinabing oo, pero parang ganun na yun. Paano ba? Parang bilis lang ang mga nangyayari. Ang ganda ng room. Ang ganda ng room kasi yung tubig na namin, hindi ka bumibili ng naros dito. So, bili lang ng router na nakabatter na. Oo. Pero gano'n pa rin doon ng ngayon Ewan ko lang din. Doon kasi noong pumunta ka sa park, meron ng gano'n yung may fountain na yung diretso ang ng tubig. Hindi sinasara. Basta continuous lang yun. Nagpo-flow lang siya. Tapos 24 hours. 24/7. Talagang gano'n. Sa every corner ng room. Tubig. Tapos ang tubig na. Grabe. Doon ka, pwede kang kumuha ng yung lagayan mo, tapos igigit. Malinis yung tubig. Ulit ka na. Parang... Tapos yung tapos nung yung nahalata ko na parang on lang talaga kami nung pumunta na kami ng Ostia. Yung Ostia. Ay, sa dagat? Naligo tayo sa dagat na? Naligo ka sa dagat na doon, ang ganda kasi ng buhangin yung dagat doon, tapos Ostia, di ba? Pero mayroon pang mga auto-pro na magaganda, pero malayo na. Yan ang pinakamalapit sa Rome, yung Ostia. Doon kami naligo sa doon. Malapit na rin doon yung Civitavecchia. Maganda doon kasi makakakita ka talaga doon. Meron pa nga doon sa yung loob na bawal pumasok pag hindi ka magubad Ayun. Yun naman, sa nude beach yun. Yung pag pumasok ka, kailangan nude lahat ang pumapasok doon. Malapit lang yung nililiguan namin pero hindi kami pumupunta doon. Nakakatakot naman yun. Nahiya ka naman doon, nahiya ka, Pilipino tayo. Oh my God! Ayoko nga. Tapos, yun, namasyal kami. Tapos yun, naging close na talaga kami. Talagang on na talaga kami. Ngayon, hindi na kami nag-iwalay. Pati sa trabaho, gusto na namin naghanap na kami ng trabaho na talagang yung magkasama kami. Yung talagang gusto namin, trabaho na kaming dalawa nandun. Ganun. Ako, nag-strive hard ako na mag-aral ng Italian kasi mahirap akong makapagpili ng
trabaho kung hindi ako makapagsalita ng Italian language. Marami sila nakakaintindi kasi ng English yung mga Italian. Hindi. Bibihira lang talaga nag-i-English na Italian. Once na Italian na nag-i-English doon, ibig sabihin educated talaga, nag-aaral. Nag-aaral talaga sila kasi pag kailangan may school doon na Ano yun? Tapos ngayon, nag-aaral ako, porque nga, syempre, sa college, mayroon tayong background sa Espanyol, sa Spanish na subject. Meron kasi yung Spanish subject yung BSBA noon, yung sa UE. Yun naman, marunong naman ako sa conjugation. Madali lang ako natuto. Ngayon, in 3 months ko na nandun, yung magmula nung dumating ako, 3 months, natuto na ako, pero hindi yung fluent, pero nakakaintindi na ako at nakaka-express na gusto kong sabihin na mga important words, gano'n. Tapos ngayon, ang hinahanap kong trabaho, yung ayoko na nung hindi talaga ako nagtatagal sa trabaho na yung mga substitute na babysitter, mga housekeeping na niya, ayaw ko guys, ewan ko bakit ayaw ko parang hindi naman sa mababantingin natin sa mga ganon, pero gusto ko yung naman. Maganda sa abroad doon parang feeling ko pagka day off o ano man dyan, yung mga nag-gamit yung mga Pilipino, parang laging piyesta, no? Oo, saya. Saya. Bilib ka, saya-saya. Gusto mo nga yung Filipino foods, meron. Oo. Makapamili ka, dahil luto ng mga Pilipino dahil... Ang daming mga pesto ng tindahan ng Filipino foods talaga. Kung gusto mo ng Italian, meron din mga Italian. Lahat yata ng pagkain, ando na. Klase ng pagkain. Mga dinindeng. Lahat yan ang kailangan mo. Barbecue, ay sus Gusto mo ng Italian na pagkain, meron din. Marami mga Italian, meron sinanglaw, may papaitan. Naku, ang dami doon, guys. Kaya pagka day off, excited kami kasi marami kang mamit na mga kaibigan. Kaya nag-meet together na kami doon sa Pero parang sa tingin ko kahit sa ibang bansa talaga, kahit hindi lang sa Rome yata, ganun talaga ang mga Pilipino. Ganun talaga. Oo, may mga... Ganun Nagkikita-kita. talagang istambayan talaga na doon magtinda yung mga Pilipino, di ba? Ano? Ayun. Tapos ngayon, ang nangyari, nung medyo natuto na akong magsalita ng Italian, medyo ready na ako na mag-apply. Alam niyo, may nabibili doon every Thursday na copy of Porta Portese ang pangalan ng newspaper. Doon sa mga ads nila ay binabasa ko isa-isa. Nakakaintindi na ako kung ano yung mga trabaho, what kinds of jobs yung naka-offer doon. Meron doon nakalagay na yung mga sales lady, mga gano'n na ina-applyan ko. Tapos ngayon, ayoko naman na mag-isa. Ang ginawa ko, yung ate niya, tinawag ko, kaming dalawa ang mag-apply. Tapos, trinay namin mag-apply doon. Saan yan? Sa Balloon SRL. Oo. Ngayon, natanggap kami, nagtrabaho kami doon. Sabay kami ng ate niya. Doon kami sa Piazza di Spagna. Alam niyo yung Piazza di Spagna? Yun yung Spanish Steps na tawag doon sa Rome na talagang dinadayo ng maraming turista, and then yearly doon ginaganap yung ano nang tawag doon, yung pagmumodel ng mga sikat na model talaga. Sila Naomi Campbell, sila Claudia Schiffer, sila yung sa trabaho mong yun. Yung daanan na di ba? Ang tinda yun Yung sa Espanya, di ba? Oo. Iskala yun yung station na gano'n, na doon nag-istambay yung ibang mga turista. Pagka may program, doon ginaganap Oo, pag may program, ang ganda kasi. Alam niyo yung trabaho namin ni Lisa, ng kapatid niya, ito yung escalinata, nandito, mga 1, 2, 3, ika-3 na door or entrance, yun na, papasukin mo yun, nandun ang Balloon SRL. At ang tayong turista pumupunta doon, sikat yun na tindahan. Tindahan yun na parang department store ng mga damit, garments, mga souvenirs para sa mga turista, gano'n. Tapos dito sa labas naman niya, nandiyan ang Via Condotti, nandiyan na lahat ng mga signatures guys, nandun naglinya. Nandiyan ang Prada, nandito banda, Prada, nandun ang Salvatore Ferragamo, Fendi,
Raji, Gucci, Asus, nandun na lahat. Name it, nandun sa Via Condotti na yun. Talaga, parang kumbaga sa LA, Beverly Hills. Ganon, sa harapan noong entrance ng trabaho namin. Malapit lang kami doon sa trabaho namin. Ngayon, mga after 2 months, 3 months ba yun? Na sinabi ko dito, try niya, dahil nag-open na naman uli, nagtanggap na naman uli ng trabahante, try niyang mag-apply. Ayun, nag-apply. Ayun, nakuha na naman siya. Ayun. Pero hindi naman doon sa... Hindi naman doon sa Piazza España, kundi sa ibang branch siya na papunta. Ewan ko, ayaw yata kasama kami ng employer. Ayun, at ang saya-saya Ayaw sa yung trabaho mga, niya. yung mga Saya. kasama nating mga Pilipino kasi doon, parang nagsiselo siya kasi ayaw nila na gusto nila sila lang ba? Ayan. Sila lang ito. Ganun ang nangyari, guys. Tapos, yun, tuloy-tuloy na ang buhay namin hanggang nag-decide kaming dalawa na kumuha na ng sarili naming tirahan. Ayun, humiwalay na kami sa parents niya at naisipan na namin na magtinda ng chicharon. Naturuan na siya marunong na, alam na niya. Ayun, ganun lang ginagawa namin, maggawa ng chicharon para sa day off. Pag day off yan, pag Thursday and Sunday, nagtitinda pa kami ng chicharon na sideline. Ang ganda ng kita noon. Talaga, kasi tuloy-tuloy ang ligaya noon, gano'n ang nangyari. Tapos, ayun, naging kami na, masaya na ang buhay, gano'n. Tapos tuloy na rin ang trabaho namin. Tapos may mga nangyari pang colorful na pangyayari, pero sa 4th edition na. Masyado ng mga ba, guys? Kayo naman next time na. Gusto niyo pa? Sa sunod naman. Okay. Okay? So, sa susunod, kita-kita ulit tayo. So, mag-like kayo, comment, and share. Sana naman na-enjoy nyo, guys. Sana naman na feature nyo kung ano yung buhay namin na makulay doon sa Rome. Kasi napakaganda talaga. Kumbaga, pwedeng gawan ng script and then gawin nating film. Ito na nga, ginagawa na natin Di ba meron nga doon sa room na pwedeng gawing pelikula. yung mga nag-stay na doon talaga, forever na sila doon, no? Yung mga nakilala ko. Ganun na nangyari sa amin, guys. So, next time, see you again next time, guys! Paalam na tayo. Bye-bye. Ha? Oo, sige na. May sasabihin ka pa? Wala na. Tapos Okay, na. guys, gabi na siya pa inaantok na ako. Inaantok na ako. Pagod na. Okay. Bye-bye! Ingat kayo lagi! Ayan. Nagawa. Okay guys, see you again next time na naman sa episode 4. Ito yung 3. So, sana ay na-enjoy nyo, sana ay naibigan nyo yung ating kwento, at sana ay subaybayan nyo pa at i-share sa iba para sa ganun ay magkatuwaan tayo dito ng love life na walang katapusan na love life, na loving moments. Okay, bye-bye. See you again next time, guys. Stay safe ha, lagi ha. Stay smiling, stay beautiful. Bye-bye.